Hello mga kasaltik, welcome to Madam P TV. Ayan. Ako na naman to, no? si Madam P. At ito na naman ang ating general love reading for water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Ayan, take only what resonates, no? Hindi ito mag-resonate sa lahat. At, hello, uma-outfit uma ako ngayon dahil <laughs> ito ang costume ko today. Ito ay parang, ano, um, naiwan ako ng, ano eh, basurahan. Ay, basurahan ng dump truck. I-eat yeah, yung kinalabasan. Hmm? Okay? Get? Get. Anyway, kung anong kaiturahan it ko ngayon, pag pag pagbigyan nyo na, kailangan natin mag-diet, diet. My gosh. Baka magkaroon ng zombie apocalypse, hindi ako makatakbo. Kaya kailangan natin mag-diet, diet. Ito nagpapapawis ako ngayon, nabang nag-reading para sa inyo. So, again, this is for ano tayo? Water sign, cancer, scorpio, pisces Ayan. Woooh! Okay. Kunin muna natin yung main energy mo. Hoy. Meron kang something na ini-end dito. Yung iba sa inyo, pwedeng nangyari na yung ending na yan. Ngayon, to the future, to the future, to the future na ang nasa isip mo ngayon. Maring binabalik tanaw mo tong person na ito paminsan-minsan, per paminsan-minsan, pero hindi lagi, hindi all the, all the time. Kasi, with the empress. Ayan, focus na focus ka sa sarili mo, sa kagandahan mo. O, oh, ayan, babae, lalaki, bakla, tumboy, anuman ang iyong kasarian. Nakikita natin ang focus mo ngayon ay sa uh, sa sarili mo at hindi sa person mo. Kumbaga, kung, kung nag-end na siya, ay, buti na lang at nag-end na. Wala nang asungot sa buhay ko. Ngayon, masaya ka na. Okay? Hmm. I love it. So, sino ba itong person ito na ito nakakonnect mo? Iba sa inyo, pwedeng ikaw ang nang iwan sa kanya, ha? Kahit ako, eh. Mas gusto kong ako yung nang iwan, eh. Kesa ako yung iniwan. <laughs> Hindi. Sa iba sa inyo, talagang ikaw nang iwan dito. Alamin natin sino ang, ano, person ito. Yung person mo, oh. Oy! Wala naman sa pang ano ha. Sabihin na natin nagpo-focus yung person mo with the Queen of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Energy sa pera niya. Pero nasaktan siya. Nasasaktan pa siya hanggang ngayon. Pwede hindi ka parin lubusan maiwas, uh, maiwan or uh, maiwan or ano. Parang ako lang eh. Naiwan ang truck ng basura eh. Sumama so ko. Naghakot ako ng basura. Tapos ang ending. Dumating yung basura. Wala. Wala yung aking hinakot. Nandun pa lang ako sa hagdanan. Layo na. My gosh. Alam mo yung narinig ko na na nasa pa ng gate namin. Ayun. Magbabalot. Ay, magtataho. <laughs> Wala na yung truck ng basura. Hanggang tingin na lang ako. Wala na eh. Tira. Anyway. Mm. Kaya ngayon, nilabas ko sa sarili ko. Ayun o. Oh. pabagal ka iyan. Oo oh. Kaya ako umoutfit ng ganito. Anyway. Yung person mo, sa totoo lang, nagkoconcentrate siya sa pera niya. Pero, nasasaktan siya eh. Nasasaktan siya ngayon dahil dito sa ending na nangyari sa inyong dalawa. Bakit? Kunwari wala siyang pakialam. Kunwari wala kang pakialam. Pareho kayong parang nagkukunwarian sa isa't isa na walang pakialam. Oh, the four of swords, napaka, alam mo, guilty siya eh. Kung may mga sinasabi ka sa, sa kanya, regarding sa kanya, guilty siya doon. Totoo yung mga sinasabi mong yon Yung mga pinag, eh, syempre yung iba sa inyo. Trip mo lang eh, trip mo lang tuyuin. So, sinabi mo din sa person, para talaga, nakakakanina pa nakakamoy na bagong ligo. This could be a reading. Bagong ligo or bagong galing sa CR. ba diba? But anyway, ano ang nasa isip? Yan yung dalawa ng person mo. Ikaw naman kasi with the seven of wands. Oh, you feel like pwedeng binibigay mo lahat or pakiramdam mo dito sa connection na ito, binigay mo lahat dito sa person na ito, dito sa asungot na ito. O oh, minahal mo, lalo na kung may may relasyon or may matibay na connection sa inyong dalawa, maybe marriage para sa iba. Minahal mo itong person na ito. Okay, minahal mo itong person na ito, pero nagsawa ka na rin. Saang parte ng mukha niya? Sa saang parte ng mukha niya ikaw nagsawa? Yan totoo. Bakit ka nagsasawa? Bakit ka ganyan? Bakit parang hindi pantay yung kilay <laughs> ko? Ikaw na mag-adjust. Ganyan mo na lang yung mukha mo habang nanonood. Hindi ko hindi pantay eh. <laughs> anyway person mo nasa isip niya. Ah, uh, page of I Taurus, uh, Virgo Capricorn energy with the six of pentacles. Ano pa? The five of pentacles. Oh, impermanence, nahirapan yung person mo na wala ka. Ha? Oh, yeah. Akala mo lang okay siya ngayon, mukha siyang okay ngayon. Pero yung pag yung pagmukha niya, pagmumukha niya lang ang okay. Pero sa totoo lang, hindi okay ang person mo, especially financially. Hindi okay, bagsak. Bakit tayo nagpatugtog nung sinabi kong bagsak yung finances niya? Kailangan masaya. Diba? <laughs> hindi nga yung person mo nalulungkot ngayon. Pwedeng bukod dahil sa natapos yun sa inyo, pwedeng wala na yung pagtutulungan dito eh. So financially bumabagsak yung person mo. Hindi siya nagiging okay. Alimin natin emotion ninyo sa isa't isa. Yung person mo na hindi talaga siya okay. I don't know if you're dealing with someone na medyo ano, nalululong sa sugal. Ayan, yung person mo. Especially manok. Tapos mukha pa man din siyang manok. Dapat ginawa sinabi mo sa personal advice ko sa Ikaw ang sumabong, 'wag 'yung manok. Baka sakaling manalo. Gamitin mo 'yung haba ng tuka mo. <laughs> anyway, ano yung emotion ninyo sa isa't isa? Wala kang pakialam. <laughs> Seven of Pentacles si is here. Wala kang pakialam. Bakit? O, oh, diba? <laughs> Strength card. Wala, nagmamatigas ka na sa connection na ito. Focus ka sa sarili mo. Focus ka sa mga bagong nangyayari sa buhay mo. Karir. Uh, ideas. Ganyan. Yung iba sa inyo, pe person. Ayan. Ay, dito ka na sa iba. Andito ka na sa mga bago. Pagbabago dito sa buhay mo. Kung baga, completely iniwan mo na siya. Kasi yung iba sa inyo, pwede naman totoong niloko ka nitong person na ito, na hinayupak na ito, na loko naman pala. Tapos ngayon siya nasasaktan, So, si Raulong to. ba diba? Nakaka-stress pala yung person mo. Ngayon naiintindihan kita kung bakit wala ka na pakialam sa kanya. Okay? Tama lang talaga na i-advise mo sa kanya, siya na yung sumabong. Huwag na yung manok. Para pagkatapos, pwede siyang itinola. Nakaka-stress siya eh. Dapat sa ganyang mga person, binabawasan na dito sa mundo. Anyway, anong emotions ng person mo sa'yo? Five of Wands. Ay, sa lagay ito siya para nagagalit. ba? Diba? Bakit siya nagagalit? Sa lagay na ito siya para talaga nagagalit, ah. Nagagalit siya sa mga naging desisyon mo. <laughs> Bakit? <laughs> Nagigalit siya sa mga nag mo. Kasi piling niya, binigay niya lahat. Pero sa so, nakikita ko dito, hindi niya binigay lahat. Piling niya lang, binigay niya lahat. Para lang may masabi siya, Uba, kahit ganito naman ang ginawa ko. Ganito. Yung iba sa inyo, this could be an ex. Tapos so, nakikita natin, gusto niya bumalik sa iyo. Tapos ikaw, naramdam, naramdam naman niya na hindi na siya welcome dyan sa pamumuhay mo ngayon. And ngayon yung person mo, piling niya. Nagagalit siya kasi piling niya, binigay niya lahat. Tapos parang kulang pa para sa iyo. Wow! Eh, B, ang person mo, anong sininghot niya? So, nakikita natin dito, mas higit yung ibinigay mo dito sa connection ninyong dalawa in the past. Okay, lalo na kung may marriage or pagsasama na involved dito. Mas higit yung ibinigay mo, pwedeng financially, pwedeng sa lahat. Ikaw ang nagbigay, nag umunawa, ganyan. Tapos, iniisip niya, siya rin naman, malaki rin ang binigay dito. Ang lakas makapiling nitong person mo. Ayun eh, ni siya, nadadali siya sa decision mo. What will happen in the near future for the both of you? Oy, meron ka na namang papuplano na ginagawa pagdating sa pera. Oy, ang ganda ng focus mo in the near future, pera ha. Eh kahit naman ngayon, sarili mo na ang focus mo. Pero in the near future, concentration mo pera. Ang daming opportunity sa'yo dumadating. Kaya eh, nagkakaroon ka ng mga plano regarding dyan yung person mo naman, we do have page of... Siya talaga yung galit. Nakakainis. Ano ba, te? Ito ba tong person mo? Kung ikaw may saltik, yung person mo may sayan. Bakit ganyan siya? Siguro to nung ng nanay mo na sa irekehinila kaya hinila na lang ng, ano, ng kumadrona. Ginanon yung ulo. Tapos pinisit-pisit ng ganyan kasi na cute, ha? Nakakai stress yung person mo. Siya pa talaga yung galit ah <laughs> Gusto niyang bumalik? Ewan ko, sa iba sa inyo kasi Hindi natin sasabihin na gusto niyang bumalik Kasi mahal na mahal ka niya, ganyan Hindi, gusto niya lang bumalik Okay, gusto niya lang bumalik Para maaaring para iparanas sa iyo Yung mga pahirap na ipinaranas Wow, siya pa inahirapan sa lagay na ito pang ano, ha? Pwede, pwedeng ginamit ka nitong persona ito. Or, yun na nga, sinabi ko sa'yo, pwedeng marami kang naibigay sa kanya. Tapos, ang ending, siya pa yung galit sa'yo dahil doon sa mga ibinigay mo. Kulang pa daw yung mga binigay mo. Ang stress ng persona ito. Sa totoo lang. Alamin, alamin natin. Ano ang siya eh, pa yung galit talaga. Oh? Oh, ina. Nakikita natin yung person mo nagtitimpi, oh, with the uh, four of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. With over the, uh, the star, what will happen with the star? Ay, why does this, why is, na, nabubulol ako sa English. <laughs> Yun, totoo. <laughs> anyway, what's with the star? Why is the star here? Ayun nalaglag. wait lang. Okay. Ito yung nalaglag na card. King of Swords, Gemini, Libra, Aquarius, Energy. In fairness naman talaga sa person mo. Nandun yung pagkagusto niya. Alam mo yung naiinis siya sa'yo na parang gusto ka pa rin niya. <laughs> Malakas ang saltik ng person mo. Dapat sinabi mo doon sa kumadrona, ibalik na lang siya doon sa nanay niya. Nakaka-stress yung person na Dapat hindi na lang hinihugot. Ano ba ito? Hindi nga, sa totoo lang, yung person mo. In the near future, nakikita natin na may, pag, may lihim pa rin dito na parang... Kailan babalik Alam mo yun, yung parang nag-aabang pa rin siya sa pagbabalik mo. Pero ikaw, wala ka lang pakialam sa kanya. Hello? Na-realize ko na at ramdam ko na kung ano ang kala kalayaan ngayon ko ng feeling. Ganito pala kasaya. At saka yung iba sa inyo talaga nag-improve ka ha, physically. Compare, kumpara nung kasama mo itong person na ito, parang kang bug note. Para kang ano to, eh, bug note na hindi maintindihan na ano eh. Alam mo yung suso? Ganon. Pero stress na suso. Ganon ang itsura. Kala mo itsura yung suso eh. Ganon. hindi magkaintindahan yung itsura mo. Malapot na ewan. Anyway. So in the past, maaaring ganun nga. Hindi kayo masyadong kagandahan o hindi ka po masyadong kapogi. Anong ah, time ninyo ng person mo na ito. Pero this time around, maaaring natutunan mo mag-focus sa future, sa future mo at sa sarili mo. Ayan, finances, sarili mo. So yung person mo, nandun yung paghahangad niya. Hindi na kayo babalik yung asungot na yun. Diba? Bakit <laughs> asungot tapos ngayon? Hindi niya pa na Anyway. Tapos nagagalit nga siya, naiinis siya. No? Kasi bakit ka ba ganyan? Hard to get. <laughs> Samantalang yung iba sa inyo, pwedeng hindi ka naman naging hard to get nung kapanahunan ni kapanahuna ninyong dalawa. Bakit ngayon hard to get ka na? Di ba? Sabi siyang person mo. Hindi natin nakikita siyang gumagawa ng action na kasi matasang ego ng person mo eh. Ngayon siya nag, nagmamasid-masid lang. Alam mo kung anong gusto niya? Mm. Magkaroon ng pagbabago sa inyo. Mm. Yun. Yun lang. May yung iba sa inyo. Pwedeng may children na involved with the page of cups. So, yun. Naghihintay siya na bumalik ka na magmakaawa ka sa kanya. Ano siya? Hello? Malakas talaga yung saltik na itong na ito. Baka malaka yung ng kumadrona kung bakit ganyan siya mag-isip. So, anyway. Thank you for watching. Sana nakaresonate kayo. Please do like and subscribe to our channel. Unicorn vs. Tero, Madam PTV, Virgo Philippines, Tapitahapon TV, Water Sign Philippines. I love you all guys again and bye-bye!